kamo makatapos kamo. Tama lang. Ako, dua ko nga kiti nakatapos. Kamu man namang. Sige. Mag-agong pagamay. Naglakad ang aming team ng napakahaba papunta sa tuktok ng bundok ng Calatagantibang na kung nasaan ang bahay ni Nanay Josefina. Napakalayo, matarik ng daan, hindi sementado. Tinalubong kami ng dalawang batang ito na napag-alaman namin apo na pala ni Nanay Josefina. Ito ayaw magkilig. Picture boy. Sa mumunting bahay na ito nakatira ang isang anak ni Nanay Josefina, si Ate Aiza. Duwang taon uya kami nagpunta. Tapos yun ang bunso ko, si Aiza. Uya na binunyagan. Tapos siya, nakuya sinda sa papa niya ta ako nakitrabaho sa baba, katabang. Uy, masa na po sa Kalatagantibang. Paribudan ako paghahapon. Lawag ako 6, paribudan ako 7. Yan, nagdapuyan sa papa niya, kaya daisin sa ama talaga. Tapos kang elementary sinda, papa niya kang ga-eskwela na sa high school. Si papa niya man siyempre. Si papa niya, igwan trabaho man kang high school na siya. Sinda sa talyer, so gaayan ni mga auto. Yan ang trabaho ni papa niya. Kami, paribudan, mapalit kami kaminsan ng banggina. Pero yan, anduwa nga na magtugang, kasap na. Sakit ko talaga. Medyo ito mga alistuman ang makik ko. Naanisihan mi ang gulang yatago na sukado ya sayong hindi may isi ko gaya ko sa eskulahan nano siya di siya nakatapos secondary school. Ano po yung reaction? Walang kuryente at walang permanenteng tubig sila Nanay Josefina. Tanging mga gasera lamang ang nagsisilbing tanglang sa mga madidilim nilang gabi na kailangan nilang ikaharap. Po yung reaction niyo po. Si Ate Aiza po, nagaguling amay. Yan pa ang nangyari sa ko. Kaya gana siya, naglarga ako. Tapos, sigos akong nagkuan ni ning gurang, hindi na sa Manila. Ako ang ning kontrata ning Sumbuyan. Ta ako ang baging biyake mo siya, ta igwa siyang kanser. Nangyari kaya nakaagam siya ning amay, ta sa Manila ako. Kumbaga po, wala yung Si papa niya lang, yun na nga ni kasi sinako sa inya ta. Kasi yung ina, siyempre mahibig ka mama. Nagsumbuyan ako ng hibi sa Manila, sakripisyo ko. Tapos siyempre, so ama, katrabaho na. Kaasa man akong si papa niya naisiyang ko yan, na siya. nagkatampuan po. Mag-abot ko din, taga San Miguel ang layaki. Naisiyang ko, pa na niya sa akin ko di ko. Tapos nag-apod na sa kuya si papa niya, sa mga tiyaw na magong na. Yun ang ko sa inyo na. Kasi si ako nangyaring nagpalim siyang amay. Pero tinanan niyo, di man po ubay kay nagkulang po sa pangaral. Ay, dahil. Di po mag-uguming amay. Dahil talagang naglarga pa na ako. Yun ang pigasisi ko sa sa dilit ang siyang amay. Suguyang ugod ang dahil. Siguro lang, di pa lang katrabaho. So okay po ito.
Kaya ang ranasan ko rin ni sa aki ko, grabe. Pero kung Pero di baka ako man na, po siyang matagas ang payo. Baka man. bako man, kuyang sana siya sa ano talaga, sa mama. Mm. Sa gabos na ano mga mama ang siya ano yung sa talaga. hayo. Kaya yun. Pero ngayon, so guyang ko, kat iyong gatabang sakit. Ang pagsulong niya, yatawan mo kami. Ibig sabihin po, yung sa gastos po ng kuya sa inyo, so aki mo po kasagom Ako po. gabanga-banga kami, nakikatabang ko sa baba. Pila po yung sweldo niyo po sa Sa katabang? buyanan, po. 3 million. 3 Tapos ano po, yung sa aki mo po. Gaabot man yung 2.8. Sa buyan na po ito? Yung simana. Sa simana. Ano po ito? Stay na sa buyan, hindi ko po siya ng trabaho. 2 taon na siya. Yung ago mo po, hindi naman pa sweldo. Kaya sunduhan ang kang ano, kung halimbawa mapabakay ng baka, banga kami sa amo. Stay. Kung halimbawa 30, 15 mil kami. Kaya 15 mil. Saan po gatrabaho yung aki niyo po? Asa San Miguel niyan kay Linus siya. Sa Engineer Linus. napangiya po. Tabo ang ano, ano nga ni siya naman. Agom na tamay ang stugang niya. Habo niya to. Igagad na nga ni tunggulang siya nang kapaaday. Naisiyan po na si ate ay sasabihin na po niya po siya about sa pangarap niya sa buhay. Sabi niya po, gusto niya po talaga mag-teacher. Sa kuya na talaga nag-ano ng problema ta. Naglarga pa na. Di man po, di ka man po masasaya. Yun naman. Pero ikaw sa handyan gata yung ngata ta din nakatapos ang diwa ko. Yun naman yan. Ako nang gasisi sa dili ko ta maya. Hindi nakatapos ang diwa ko. Gusto na akong kapatid. Ito sinda magtugang. Ay. So panganay nagadan talaga. Sa tuyak ko. Pilang months Si po? Sari. Ay, 9 months. Cesarian ako. Sa tuyong months. Puro cesarian na. Nay. Ito na kaya niyo po. Iba man trabaho si Tiyong. Kaya 30 ang ano yung cesarian. 30,000. Yan. Ang aking ang puro ano. Ngata po siya nagadan. Ano siya, nahilo na sa kuyang tuyak ta. Over Ang inot pa no baga, yatayakot ni, kung gaaki baga daa, maging urig daan, tagahuyo ba, totoo talaga. Kaya yung man speak, ano ko na, iot nga ko, di ko na ngata man, na ano, tasadaya sipit-sipitan ko, hindi makaluwas ang aki. Kaya anduang ang puro si Gulang po, kaya nito na. Oo, goyang. Siguro mga 20, mga 25 na ito. Goyang. Aray, ayaw, iba ninyo ito dyan. Ay, ang hiyakot ko. Kaya grabe kong naranasan na ano na sa mga aki ko. Gusto mo yan makatapos ang luwang. Alis, si Kuya mo Alvin, alis doon sa map. Alis doon sa ano, English. Talagang Daw ko nakadestin. Pero Kaya, po, ano po, di mo po siya tigap na mag-iskila mo. iyo, tinamang ko, habo niya na. Habo niya na talaga. Maski anong ano ko dahil habo niya nang mag-eskwela. Kung mataw ka po ng message para sa mga aki niyo po, ano po yung matataon niyo po na itayam niyo po sa mga aki niyo na sana po? Yan ko talagang makaano sila makatapos, makaangat lamang kami sa tios. Tama yan si papa niya, second year high school, ako grade 6. Ang pigano ko na makatrabaho lamang na dahil sin magsakit man, tamang daming sakit ni mag-agum. Pigano may makatapos sinda, ay naman talaga. Kaya yun ang pigano ko sa inyo na. Sikap ka mo makatapos ka mo. Tama lang. Ako, dua ko nga kiti nakatapos. Kamu man namang. Sige. Mag-agong pagamay.
gaano man kahirap ang buhay ni Nanay Josefina, hindi siya kailanman nag-isip na sumuko. Sana maging inspirasyon niyo si Nanay Josefina sa bawat hamon na iyong ikakaharap. Ako si Lindy Beo Tapel. Ako si Leslie Ann Kahuday Espinosa. Ako si Princess Aini de Leon Marquez. Ako si Jonah Quintal Tabo. Ako si Rimart A. Sarmiento. Ako si Hazel Antaso Machen. Ako si Jamari Marcelo Marquez. Ako si Nicami Sarmiento Villasan. At ako si Justin Tabo. At ito ang Grade 12 Youth Video Documentary.